Riky Rivera po, People's Agenda. Roy Cabonegro po. Sa <laughs> realisasyon <laughs> na, naputal, naputal. Oo, oh, at uh, kudos po sa ating, mga nanonood at sumusuporta sa Current PH at sa Agenda at Club Filipino. Ang Ta talakay po namin ngayon ay napakainit at wala pang media nakakaalam. Bagong <laughs> bago, bagong bago, bago po sa mga nanonood po sa amin at pagkatapos gumagawa ng sarili nilang video. Oh. O, ganun po. <laughs> Yan na. Oh, ito ah, explosive ito. Okay, ano? Eh di ba lumabas si Garma? Oo. Oh. O ano ba sinabi ni Garma? Luwaan niya, pa. Luwaan. Sabi niya talagang nangyari ito. Talagang ginamit ang pera ng pagkor para gawing incentive. Oo. Oh. Sa mga patayang nangyari ng EJK. Napakabigat. Okay. Na, pa, pa ano, no? Rebel At nag-react yung dalawang inakusahan. That's right. That's si Duterte right. kasi tahimik pa eh. Mm. Di ba? Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte tahimik mm. pa Ay, yan. Pa, wala pa. Pero ang pumiyok na si Senator Bongo. Sabi niya, hanggang scheduling lang ako, wala akong kinalaman dyan. Oo, oh, <laughs> kung meron mga reward ka? system, eh wala oh, ako yun, oh, wala akong kinalaman wala, doon. Eh si Pato. Ugas to? kamay. Sabi niya, sinungaling, di ba? Sinungaling, oh, sinungaling, oh. Sinungaling, outright fabrication. Yan, tama ba yun? Oo. Oh, oh. yun. pinabulaanan niya. Oh, pinabulaanan yan, pinabulaanan din niya. Okay, pinabulaanan. Na merong, oh, di tinuha namin hmm. na yung tinatawag na Davao model. Yes. Sabi ni Garma. Yung Garma, dating kernel yan, hmm. na sinasabi na malapit sa dating pangulong Rodrigo Roa Duterte at nakakuha ng mga posisyon etc. Hmm. At naging instrumento daw din dun sa paglaganap ng extrajudicial killing noong panahon ni Duterte. Yung ang, ang mahalaga kasing bearing dito uh, Ricky. Uh, pagdating sa yung mga kaso na, na ano uh, dinadaan sa ICC. Oo. Pag uh, pagkwan kasi yung uh, crimes against humanity. Oo. Sa kaso na ito, dapat systemic. Mm -hmm. may, may involvement talaga yung polisiya at programa ng estado. Oo. Oh. Eh dito, ito prueba na merong systemic kasi dinaan siya sa incentive system eh. Correct. Ng oh. isang pag, ng isang ahensya ng gobyerno na nasa kakayanan na magbigay ng ganong pondo. Oh. So ginamit talaga willfully ang sistema ng gobyerno, na hindi naman nakadesign para pumatay ng tao, Correct. pero ginamit na incentive From mechanism. From 20,000 to a million. That's right. That's Depende. Right. Kung nga drug, drug lord yun, mm. parang a million. That's right. Ngayon, maraming nag-ano eh, nag, uh, dyan eh, na sinasabi nila, Di okay lang naman yan, pumapatay naman mga drug pusher. Eh hindi nga po okay ang gano'n. <laughs> Mahalaga po ang buhay. Di, pero, meron tayong ta oh, hindi, tama. Po hindi po pwedeng gano'n. Hindi po pwedeng estado natin ay walang pakundangan basta na lamang pumapatay. Kaya ho no, tayo may justice system. Correct. Oh. So pag nilalampasan mo yon at ni-incentivize mo yung ganung paglampas, mali po yun. Oo. Oh. At malamang sa hindi yan, dahil may reward system po, siguradong sigurado yan, may tatama ang dyan. That's right. Bakit? Hindi mo maiwasan. Bakit? Kasi walang check and balances. Walang okay. transparency. Walang uh, standard operating procedure na pwede mong pwede mong sundan oh. at pwede mong punahin pag may mali. Ano anong ano anong epekto kapag may kota ka? Eh pag may kota ka dadamihan mo. <laughs> ano pa bang purpose ng Tama, kota? Di ba? Bakit ka mag magkakasya na lima lang ang papatayin mo? Di Di, di pupatay ka nang marami. Sampu. O oh, sampu, kung di, kung di times 20,000 oh. magkano 'yun? O diyan laki-laki na no. Yayaman ka, makakatayo ka na ng 20,000, di ba? Oh, yan dali. Ay, isang kang... pulis lang 'yun. That's right. O, oh, yun po yung drawback dyan, mga kababayan. At naging very loose yan. Nagiging very loose yan, Ricky. Oh. Yung dating talagang totoong siya ay may kasalanan, halimbawa, eh ngayon, akala ko may kasalanan, pwede na eh. Kasi oh. iba na yung incentive eh. Hindi Ito na pa yung talagang may kasalanan. Dahil aside may incentive, oh. eh yung mga kaaway mo na personal, Isa pa yon. 'Di ba? Ayun, so, ang dali-dali mo. Pwede mo na kayo sabihin. patayin. Oo. Oh. 'Di ba? Idaan mo lang sa ganun, Itirahin na ganun. Oo. Oh. Kasi okay, pinagkakautangan ng pulis. That's right. Papalabasin niya ngayon drug pusher. Mm. Unahan, diba? niya. Limbawa, unahan niya, halimbawa. Kasi may kasalanan sa kanya, gusto niyang unahan. Or mismo yung pulis involved sa droga, pagbebenta ng droga, ang papatayin niya ngayon yung mga inosente rin. Or, or sa kompetensya niya. mo ka kompetensya mo sa mismong sindikato Yung po yung naging pangyayari at findings ng mga autoridad Tungkol dyan sa anti-drugs right. campaign ni Duterte That's right. Kasi dumalabas na yung mga pinapatay nila Ay mga kompetitor ng isang sindikato right. Favoring one against the other, the other. Ngayon, yung nawala, yung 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 criminal? nawala ba yung kriminal? Nawala ba yung nagpapahirap sa ating bayan? Hindi hey, oh. Nagpalitan lang po mga hinayupang Correct Oo. Oh. At gayon, 'di ba si Garma tumayo na? Yes. 'Di ba? Luwaan eh. Finally. Oh luwaan. Oh, meron And then, na kinauntan din ng dalawa. Oh. So ano ang scoring ngayon? Eh, na eh, kanya-kanyang ano 'yan eh. Kanya-kanyang takas. Di one si Garma, zero yung dalawa. Hindi. Ano ba? Kasi nagkano oh. Ano sila, eh. nag uh, oh. nagsalitaan eh. Oh, sige. So isang babae. Oh. <laughs> Dalawang lalaki. Oh. Yung isa kalbo. <laughs> okay. Di ba, Okay. To, two, oh. two is to one. Okay, okay, okay. okay. Okay, ito pong babalita namin ngayon. Oo. Uh. Baka magkakaroon ng two is to two. Uy. Okay? So, may pangalawang karma. Na may pangalawang karma na oh. susuporta doon sa sinasabi mismo ni Karma. Oo. Oh, they... Ito pong taong to may affidavit na. Meron na pong affidavit. Okay. So collaborating evidence. Corroborating, Col Colla uh, corroborating, evidence. Sorry. Oh. Corroborating evidence. Na malamang sa hindi, oh. doon sa kanyang uh, affidavit, e eh, kinoroborate Ayan. Itong sinabi ni Karma. Oo. Okay. pinatunayan muli. Oo. Ang tanong sa palagay niyo sino to? Sino? Oh, subscribe and like, comment. Yeah. tingnan natin kung alam nyo. Ayan. Sino itong malaking, magiging malaking uh, at very controversial na personality na up dun sa sinabi Ni Garma. So, Garma, hindi ka nag-iisa. Garma, <laughs> hindi nag-iisa. O doon sabi ni Bato, hindi, pagtakpan lang yan dahil pinatay niyan yung isang ano, JX General na taga PCSO official. Okay. Baka tinatakpan lang yan. Pero ibang kaso pa din. Pero yan. ang balita natin, oh. kaya talagang tumuga pumuga na talaga uh -huh. yan. Eh, maraming kumausap eh. Ah. Uh -huh. Pressure. At nakakonsensya uh, daw uh -huh. talaga. At pa yung isa, meron nag- Huwag na, huwag na yung nagte-threat. Pero napapanood mo naman, Ricky, eh. Pag napapanood sa TV, na- genuine yung kuan niya. Totoo. Yung toto. distress niya eh. Hindi pati hindi yun eh. Alam mo yung parang ang sakit sa loob. Oh, yung mabigat na mabigat. Oh, okay. syempre. Eh, oh. nagkaroon ba naman kayo ng magandang relasyon ng dating pangulo? Ah, isa pa yun. Ang dating pangulo naman, eh, magandang kaibigan. Ay, may romantic ka relationship hindi, naman pala. Hindi, magandang kaibigan. Ah, magandang kaibigan. Oo. Oh. <laughs> oh. sige. At inamin din naman ng ating dating pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mm. Ay, nagkaroon siya ng press conference sa Dabao. Mm. Kasi natanong siya mm. eh, eh kinala mo ba si Garma? nakalapit? At sinabi niya, oh, Oo, no. malapit kami. So, <laughs> at sabi pa nga daw eh, yeah. si Congressman na bate, ginagawa kami ng relasyon. Oo, mm. nagagano din kami. Ano ba yun? Di, sinabi niya talaga. <laughs> Direct ang sinabi niya. Doon ano. Uh, pero uh, siyempre, joke uh, lang yun. Uh, joke, -joke yun. Ang totoo doon, talagang malalapit. Marami naman siya malalapit talaga kaibigan. That's right. that's right, that's right, At uh, malamang sa hindi, baka si Garma hindi ganun. Mm. na, malapit talaga. Mm. Kaya nga, very credible witness itong si Garma. That's right. That's right. Kaya nung nagtsutsuga na siya, ay nakikinig tayo parang ang sakit sa loob din niya na mm. sasabihin ko ng totoo mm. bakit di ba kasi nga marami yung kumausap talaga dyan at, may, be, may benetray siya na mabigat din sa kanya pero sa sobrang bigat ng nagpe-pressure oh, sa kanya kasi na dun na sa dun sa mga Duterte side mm -mm. betrayal yon. that's right pero sa ating mga kamamamayan, ka, mm. pagtsuga ng katotohanan yun eh. betrayal na naman ni Quago Oh, well. Another betrayal ni Cuato. Ay, uh, Ito na pala. Kaya pala talaga sinulat yung libro na yun. Oo. Oh. Eh, magdadalawa sila. Hmm. Kaya tikta... Comment hoon ninyo ha, hmm. sino yung pangalawa? Sino? Dahil hindi pa ulo malabas ngayon yan, exclusive dito sa current page, sino yung pangalawa na chuchuga na? <laughs> Doon sa mga nangyari nung panahong anti-drugs campaign ng dating pamahalaan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Magandang hapon po sa inyo lahat.